Hi campers! May pinadala sa atin isang radar motion alarm system. Galing ito kay LETWESAF. Not sure lang kung may mga gumagamit na sa atin dito sa Pinas, especially mga car campers na pumupunta sa mga malalayo at hindi familiar na lugar. I think this device is a must para dagdag security na rin. So tara, unbox natin!